pa na naihat ka nang yato. Di nang natay. Tawagin sila day. Dito sila. Ha? Ay, nag-plaster pa ba yan? Wala, makanawag na sila. Panaog na, padawa sa sila. Dito sila ipahuwag sa sa Manday ang kuanan. Di naog gi Ah, gatdan ba? Hindi na mo sulod. ya? Ano ka pwede dito doon? Kay Pwede ra lagi ta. Ug na sila. Piligo pwede daw. Abo, Pwede na lang ta. sulod. Drop off na dito. Padawa sa daw sila. Oh, dito na po ba? Dito, oh. Lah, Ang dito. Picture ta. Ito ta mabayad dire. Ini Ito na, pakingan. Ito dito na tumag. ta kapili ka sudo. Di mo aro dai na long di. Di na ba? Pangawan kayo? Dito ang tatapre ba? Entah. Saan gitu an? Ito eh. Nah, Oh, terus kan ito. Kaya kita pwede pasod. Yan ang araw. Dito ra lagi. teh ni auto. Kan balik na balita. Ora, Terus. terus lah. May parking atau may bakante. Yeah. Bye. Oh, nasa sila kan. Nara ng highway? Oo, sige na. Alam po sila te. Pwede na po. Dias na po dahil taan ni pa. Gawas naman po dayon. Padagat mi taski. Padagat sa mi langsung lagi mi ka padagatan ni. Nanagikan sa Thailand mga katusli. Okay, pagkabot nila. Sakto din among pag abot po diri. Nami tanan akong pamilya mga katusli dayon kauban akong suon. Padagat sa mi. Lingaw pa nagsa banding sa mga shout out sa atong mga solid viewers na to kaya sa mga solid viewers. Saan? Nag-iiyo niya. Punta po nun. Ipatong di ang isa ka malita. Langanin na gitang sakinan. Puno lagi kayo. Tuot na nagkanam nagkadagko ang mga sakot ko. Nagkanam nagkadagko ang mga kabataan. Naanak ko yung Tama na yung nalilili ka igo. Igo. may ambitong naiganggaan diha ikuan. Isa ka malita. Dito sa balkon ako dire. Ay, dito ro. May masabak diha. Ito lang. Sa Dot man. di. Yeah, pag hindi ko ako pa lang hindi ko nindot Dili na.
ipalaw sa ito din. Dito ra ko to sa magulat sa kono dito ay parking area babaw. Sabak ko na. Yan pa, sa mga pa, wala yung makaiwan isa pa diya pa. Di ay. Sabak ka ko. Papa ni mo ya. Sabi ko ba magsabak ko. Maros sa princess. Diri oh. Sabak ko ng kanang dala ba? Diri na be. Ano na? Tapos kung sa Mandiko, Magkuski. Ako na. Ano di ba? Kung ano pa na dito na eh. Ako na dito rin. Kung sa pa ba? Ba. Anong klase ganyan? Kasi nangilit ba? Lagi. Dapat na sa babaw. Akman na. Kana na ay masabak na ko diri nga mga bag. Ito ra ka papa ni mo daw sa abak. Tangi kung bag diri nga masabak. Yos kini. No? Ano rin din no? Borong na ako. Amin lang dapat plato eh. Ikuan ko ba kanang plato ko ni kuya. Nang ako ba dili sa baka. Naramay ko siya. Ang tagbo. I-off na yung ko ko. Ano yun? Kuha ng bag ni... Pero sige, dawa sila ng lata. Lata siya. Sila. Turadaan. Gabi. Ang mga kalaha o kung pag-uwi pa, ano na nila ito pala? Ang atong camping, ano eh? Ito na ba din yung mga pan ay? Pamahindo ano? Dili daw. Hindi. Kailangan na kitagbahan na niya ay. Ala. Naghan dito te, naghan dito squad. Yeah. Ay mo kan grab. Pinindo ta pre. Sila sa highway dong, ay na sila sa taxi. Nita. Wala na sila nagsulod. Sige, bayad dito. Ya. Ito ka. Sila na kabot ba? Kapit ka? Ha? Sungog. Palit lagi tagpan din no? Siyempre na kabe. Mabalik ka dari ban. Wala na. Siyempre wala. Pagin ni isa mo butay undak ka diya unsaon na lang. Ni palingkod ay. Nagkala na Muslim, di ba? Sapat Ba na pinag ito ko. sa abangan? Sa ganito to nakitaan daw nga sa kinanda. 3.2 po ka. 3.2 ba to? Buta. Ano na eh, Magnum? Dito at sa tanah. Ano? Sa pag milisyo apilo. Higa na, dili, mahiga. Sira. Kita nga milisyo ba? Layo ba sa ito? Layo ba ito? Yung agkan kay rural bus ato so Ay, sorry. Nandoon naman lang. Ha?
Doon mo lang. Siguro nangiyo niya. Kaya 12 minutes lang ka. Magdali ra na ay nag-inyo na ka. Makita man na nila sa atong Pila din na daw. Natlay minimum. Taray pa. Isa na mo ano sa kayo. So. Wala sa kapo. May lagindingan airport mga katutski. Bili pa mo. Kami. Mas oras niya ako this ba? Alas 2 pa. Ha? Namata na. Alas 2. Tulog. Right doon, ini. Pamilki. 50 sir. Okay ba? 14 minutes ba? Okay ra. Salamat. Ah, lade oras. Kailan limit eh? Okay lang kay. Mani kasi madalo. Mga kala, isiguro ninyo pagkaragad ulit nila ang tigres. Kuha ko na lang ito sa balay. Mga plato. Sa pa ng mga lagot. Uli na. Ulit na. Kakapoy, grabe ha? Hala. Kapuyan Kaya na may eskwela si Princess? Scarlett. Sino niya? Hindi, pagdamo na ito yung eskwela na ka. Hala ka. Hindi na ito eskwela na? Ha? Hindi na eskwela? Di ba? Pag kita ganit lang, di paano ni ate ganit? Kapalit yan. Saan sila napit? Sig dito sa iyo eh. Paano di maka? Kuya, guys, Thailand. Oo, ganit dahil. Little Drake na naman. Kasi ano Princess? Lalo man si Dagan Gigan Japan yan. Kung oh, Thailand mo po. Yeah, partner sila. Siyempre, naputis Scarlett. Ay, dari to sa kwan. Mas kaya mas lagi sa sakit. So much. Sa tuntun kids, bagit na ba? Boys. Bagit na, balik ko sa nila.
Traffic pa ba? Kuhaon to. Padala dito nga. Tato. Asa? Hmm. Sila, katuod ka dito ba? Hmm. Katuod ka. Sila ito punahon. Inano lang si Uncle pa nga mga on sa tater kung natin magluto pa talit tanong. Kapit ang kananan. Kapit ang kananan. Isa pwede mo transfer nila eh. Ah, doon naman lang. Sige, magpapangin lang yan sa... Ay, tabihan kayo. Kamoy una. Tabihan ay. Tama, Titso. Ay. Oh, nangabaw pa na siya. Tabi. Hi! Okay ra tayo. Sabi ng kita dala na. Sige, sunod kami. Ay, una mo kay Maghapit siguro. Nakalimot na ito. Hapit siguro tag kananan tol. Kapit sa ta. Oh, Ah, kamoy una kay wa man may kabalog asa dito yung kananan dapat. sige, maghapit na diyan ang mga daplin-daplin nila. Ah, sige, sige. Bites. Balitan na sila ni Tol. Natag ni Mama Tapay ha. Magpadaan la. Sarap. Dinan, kus patasan ni Coco ay dili siya kuan pre no, dili siya kanang gatex no. Ito mong yata. Pre no. Pakat ko kang papa isa. Ya ha. Hindi ba kana bitaw Tapos na rin. bisan mo kayo sa Coco. Ah, for this Korea ay pero mo yun siya ka. Ayo ya, ako ba yun? Mahal siya. Okay naman sila. Ah. Kaya, okay na dyan po yan. Kung na kayo taan niya o, parang mas maraming sa okay na dyan po yan. Kamu sige. Hado na po sa Sa kung nasa Lina ang napalit sa iyo mga pagka-address ay sa kanya ka to friends ni ko. O, sa pasalubong. wala ko pa sa lobong. Simot-simot lagi lang pa. Palit para sa ilang pinto yung saring na. Going to naawan. Ano siya? Ito na si Insi. Sa naawan rin Sige may na, mga nasa si kapuski. ba? Nalas na sila. Oh? Nasa sa CS na Balik ni sa mga kaliguan sa una sa Soy Beach Resort. Isa na ba sa sa galaryo. Siguro masubang yan. Friends mo sila. Naaday na pa shout out dahil katuski si Mark Joseph Milicio. Nihangyo dito siya. Magpa-shout out daw siya. Shout out dahil kang milikuan. Mark Joseph Milicio dahil. Nihangyo ba gito? Okay. Sonahan. Dutas mga bumbil rin. Ay, wala kita kandir yan. Sulod na kita resort. Ito tayo mo. oh, ano pwede naman. Para din ay naay ka to. Ano layo pa ba to? Itong dito to atbang bitaw sa initaw pa na midway. Midway? Itong Magian na to. midway Oh, Magian, ito. magian. Oh, magian na to to. Diha at bang to. Ay, Ito nang tabi mo rin. Karoon rasa o pag-kalendarya ron ba? papagilon ba? Pressure! Siya? Dala na. Aralin to. Wala ang basta. Ayun na to. Ayun na, dili na sa mata ng barbie. Kita tatagdag kong kaldero ba? Manis na tanong na. Kaya sa ganito. Kaon na putag si King kay. Murag
Gikan mangguro niya to may dagong kaldero. Ang aon ni apag ka. Tanaw sa Gabi yan, bukal ang tiyan ay. Ano man? Kamu tanan? sa ito Nagani no kay gikuan ka no ay buta na mo na Kasi yung pinawangan pa to. Katabdik ko na. Kasi pinawangan tila to. Bahanay. Betul mo yung mga aon dito pa. Ha? Ha? Oh, Kasi timingan ra. timingan dito pa. Lain lagi to. Tapal? Ano ba na? Sarang hindi pangutan na princess ako. Working or student? Sinal din siya. Sinal din siya. Sila maka-timing ka na pelikula nga. Niga kay kaday. Kaya mo good night ko na tanaw. Pag-offroad. Normal. Kuan man gud iyang dili man gud siya kanang kaduda-duda. Natambahan mo daw. Ato, kaduda-duda ang iyang comments di. Bubo ka pala map, hindi ka pwede. Wala ka na nang diri sa puting apartment. Market mo na tayo. Tawag dito sa massage. Yara. Ay, basket man. Basket. Swiss media. Kaya ron. Apit to beta alas 3 gikan gina. Kuan ta Macau. 2:30. Yan, sinya. Wala pa na Sa man ilang karen diri eh. Again, ang bugin, ito na din kung sila ka dito na ang friend. Sunog ni Ngayon sa princess mga kuan, mga Tay. Indiano. I tell you. Pwede kayo hindi ko. Ang ina ng edad na kan. Lagi naman sa susunod dito. Ora to na Mula pa sa punta. Ora dito. Which one to? Gulo. Gaso? Paano na Wala. ako? Kaldero ra? Ay,